Good afternoon, po mga kabayan. Ayan po, drive muna tayo mga kabayan. Driving lang muna. Ayan po, kwan lang. Kamusta po kayo lahat dyan mga kabayan? Kamusta na po tayo dyan, sa, lalo na sa atin dyan sa Pilipinas? Sigurado, I think mainit ata yung panahon natin dyan ngayon. Kaya mag-ingat-ingat po tayo mga kabayan. Alam nyo na, sobrang init ngayon na daming na head stroke sa mga ganyan. At daming sakit na makukuha natin sa sobrang init mga kabayan. Kaya ingat at laging mag-inom ng tubig. Kahit hindi naman karamihan, kunti-kunti lang. Kunti-kunti lang na pag-inom, at least may tubig. Lalo na, magbaon ng tubig. Lagi. Driving na naman si Kapi Noy. Dito po tayo ngayon sa Highway 12 mga kabayan. Ayan, driving in Highway 12 mga kabayan. Kamusta? Ayun, balik-balik tayo sa kamustahan mga kabayan. Na-miss ko na mga kabayan ang mag-vlog. Tagal na akong hindi nag-upload sa YouTube ko. Kaya ito, back to YouTube na naman tayo mga kabayan. Nagpahinga ng konti si Kapi Noy kasi na-busy. Always busy, everyday. Kaya ito, back to vlog na naman tayo kabayan. Almost summer na rin sa amin dito. 2 months na lang. Huh? I think 1 month na lang. Sa summer na. Painit na rin ang painit dito sa amin sa California. Maganda, makakalakad ka kung saan, makakapunta, pero nahirap din. Nainit kasi. Iba pa rin yung ano, katamtaman lang yung init ba. Hindi naman maulan sana. Medyo mas maganda yung winter. Hindi mainit kahit saan ka pupunta. Walang init. Pagka summer, okay din, pero sobrang init, grabe. Hindi na rin natin kaya yung sobrang init mga kabayan, kaya ingat-ingat tayo lahat sa ano, sa paglabas-labas pag sobrang init. Alam nyo na, ano nang mangyayari. Pagka ganito, sarap na maligo, lalo na sa atin sa Pilipinas, sarap maligo sa dagat. Yung mga hapon time ba? Hapon na puno, kaya maagang-maaga pa, sarap maligo kasi hindi malamig yung tubig sa atin, maligam-gam sa dagat. E dito kasi kahit summer siguro, iwan ko kung talagang summer na baka oo, puro pagka ganito pa lang. Ay Diyos ko po, napakalamig pa rin. E, mga June, July, August, maganda pagka ganyan maligo sa dagat dito sa amin. Pagka ganito hindi pa pwede. Kurog-kurog tayo dyan. Mag-ingisel tayo dyan. Yan po, ito po ang Highway 12. Kung na-miss ninyo, ito po yung Highway 12. Sa nakakita na, alam na nila itong daan to. Pero sa baguan dyan, kakilala natin, kaibigan natin. Ito po yung Highway 12. Papunta po itong Santa Rosa. Galing po ako ng Madron Road. Ayan, papuntang Santa Rosa po ito. Ayan po, tuloy-tuloy lang po tayo mga kabayan hanggang sa maabot natin yung pupuntahan natin. Ayan, ganda ng ano dito, ganda ng bundok na dito ngayon. Tsaka yung mga paligid. Ay, Diyos ko po, daming bulaklak. At tsaka green na green na po yung mga paligid. Lalo na yung mga damo dito. Ang iba nga eh. Medyo na iba na yung kulay ngayon. Pero yung iba, dami pang green. Ganda. Natingnan. Di yung pagka summer, medyo kuha na sila. Iba na ang kulay nila. Magiging ano na sila. Magiging brown. Taas na ng mga damo dyan sa gilid. Oh. Kasi nag-change yun ng kulay nito pag nag-summer na. Iba na eh.
mulai brown na. Kaya pagka may pagkakataon mga kabayan, ikot-ikot tayo. Ikot-ikot tayo sa California. Hindi naman kalayuan kasi alam niya na busy tayo lagi. And dito lang tayo banda sa malapit lang sa amin. Vlog-vlog tayo ulit. Ano lang makikita natin dito? Eh di, makita natin. Ayan, ganda ng bulaklak oh. Mag-aagaw yung yellow at saka yung orange. Ganda tingnan yan. Mga wildflower yan eh. Natutubo lang yan sila kusa. Tumutubo lang ng kusa. Walang may nag-aalaga. Sanay sila sa walang alagaan. Ayan po. Tuloy-tuloy lang po tayo mga kabayan. Ito po yung ano. Maganda dito yung gilid at gilid mga kabayan. Puro ito mga taniman ng mga ubas. Yeah, yung ginagawang alak na iniinom natin minsan dyan sa Pilipinas. Ito po yun. Ito po yung tinatanim dito. Dami dito mga kabayan. Halos lahat. Papuntang bundok yan. Hindi natin makita kasi nagdadrive tayo. Aabot tayo dyan mga kabayan pagka may time tayo. Ayan, wala pang bunga. Kakasibo lang ano. Kakasibo lang ng bulaklak yan. After 3 months, mag-uumpisa na yan. Mag-uumpisa na yan ng bunga. Then, after that, harbisa na. Pagka-uumpisa September, October. Mga October, ganda na yan. Iba, harvest na yan. Iba pagka-October. Yeah, yun. Ikot-ikot tayo dyan. Magka-maibunga na. Ganda dito kabayan mag-drive. Minsan kasi matsambahan mo dito, walang traffic, tuloy-tuloy ka lang. Yeah, tuloy-tuloy lang yung takbo natin mga kabayan. Ganda diba? Malayo sa traffic. Pero minsan mayroon din, pero madalang lang. Pag may na-aksidente siguro, yun, na-traffic ng konti. Hindi tulad sa ibang mga bansa na grabe yung traffic. Malamang siguro sa San Francisco mga traffic din. Sobra. Ganda ito sa amin mga kabayan kasi ano ito sa amin eh. Medyo buntok na to eh. Medyo bukid na ba kung sa baga sa atin. Pero meron din kami dito ang city. Yeah. Tsaka ang kagandahan lang dito tahimik. Tahimik yung lugar. Kasi gusto ko ditong tumira kaysa ibang parte ng California. Para sa akin ha, okay na ako dito. Parang solve na ako dito sa lugar na ito. Dito din yung hanap buhay namin. Kaya hindi naman kalayuan yung hanap buhay namin dito sa tinitira namin. Okay, okay lang. Tama-tama lang sa pagdadrive. At tahimik kasi. Tahimik yung lugar na tinitira namin. Sarap magpalaki ng mga bata pagka ganun katahimik yung lugar. Mayroong mga grupo-grupo na walang gulo. Kumbaga, ano lang sila? Ano ba tawag nito? Kwentuhan. Kain-kain. Parang yun lang ba? Kaya maganda. Maganda sa mga bata. Yung lugar na ito, para sa akin, maganda. Ayan po! Diretso lang po tayo mga kabayan. Ayan o, bundok dyan kabayan. Ganda dyan. Sarap pumunta dyan eh. Mayroon daw dyan pamasyalan sa taas. Pero hindi pa ako nakapunta dyan. Mula nang tumira ako dito. Try natin minsan yan. Yan. Ano yung sinasabi nilang kagandahan. Para ma-experience din natin. Experience natin yung bundok na yan. Next day, pag hindi na tayo busy sa trabaho, pwede na. Sa ngayon kasi, medyo langanin pa. Alam nyo na, hanap buhay muna mga kabayan. Kailangan manganap buhay, daming bayaran. Bayad dito, bayad doon. Tulad ng sinasabi ng karamihan, na pag may trabaho ka, marami ka rin babayaran, dami kang utang. Eh, natural lang yan. Ito,
natural lang yan sa hanap buhay natin. Sa pamumuhay natin araw-araw, mayroon na yan. Nandyan na yan. Kaya ito, porsige lang ng porsige, sipag lang ng sipag. Punta lang ng trabaho ng punta. Yan ang naman ang role natin sa buhay. Yung magpapalaki ng mga anak natin at mabigyan sila ng edukasyon. Depende kung ano gusto nila at depende kung anong kaya. At least kahit papaano, alam na nila kung anong gagawin. Nakatapos na sila ng pag-aaral. Ready na sila. Ready na sila para sa kanilang journey. Porsige tayo dahil sa mga anak natin at sa mga mahal na rin natin sa buhay, sa naiwan natin dun sa Pilipinas, na kahit papano makabigay-bigay tayo. Hindi naman lahat, hindi naman lahat bigay natin, hindi pwede naman yan. May pamilya din tayo at may sobra lang yung makakabigay, kasi kailangan din natin mabuhay, lalo na yung mga anak natin, dami din babayaran. Pagang ay patuloy lang ang buhay. Importante ang mahalaga, magkasama, at laging masipag ka lang, laging masipag sa trabaho, para pag uwi may iayon ka sa mga anak mo, sa pamilya mo, may ibigay ka. Anuin mo yung magandang buhay. Kung wala kang trabaho, wala rin, walang hanap buhay. Kaya hindi lahat puro love lang, hindi lahat puro pagmamahal, kailangan din ng trabaho. Ay wala tayong dudukutin, hindi stuck tayo sa bahay, grounded lahat. Lahat kasi babayaran, kailangan pagmamahal, lagyan mo rin ng sipag sa trabaho para hindi magutong, may dudugutin kahit na maliit na bagay. At least kahit papano hindi kaya magutong, lalo na dito sa amin, malayo kami sa mga pamilya namin, malayo kami sa lahat-lahat, solo-solo lang namin hanap buhay dito. Kailangan namin mag-asawa, magsipag para sa mga anak namin dito at para na rin sa amin, kasi buhay abroad masaya, masarap, na malungkot, na kailangan walang tigil sa pagtrabaho, kasi magtamad-tamad ka dito, lalo na sa ibang bansa ka, walang mangyari sa iyo, gutom ng pamilya mo. Kahit na nga may trabaho, gutom pa eh. Paano pa kaya pag wala? Dito ka ba yan? Kailangan talaga bumangon ka. Bumangon, pumunta ng trabaho. Hindi lang isang trabaho, double-double na trabaho. Kasi yun talaga ang kailangan dito eh. Kaya hindi ka magsipag, wala ang mangyayari sa'yo. Bakit pa nagpunta ka ng ibang bansa? Hindi man lang ang magtrabaho. Kaya po, sa mga naiwan natin dyan sa Pilipinas, bangon-bangon, kabayan. Isip-isip kung anong magandang hanap buhay. Tapos tsaga-tsaga, hindi yung isang buwan, dalawang buwan, wala na. Kailangan tuloy-tuloy lang ang daloy ng buhay. Kailangan talaga kumita. Hindi yung pwedeng nakadapa o nakaupo. Kasi sa panahon ngayon, ang hirap. Ang hirap ng buhay. Kaya always thinking na kung wala kang trabaho, di negosyo ka. At least may kita ka para sa pang-araw-araw na pangangailangan ng pamilya. Tulad din dito kami. Kaya kami nandito pang magtrabaho. Kasi sa totoo lang mga kabayan, hindi na rin namin alam kung ano yung hanap buhay sa Pilipinas na
kumbaga, uwi kami ng Pilipinas. Hindi namin alam kung anong gagawin namin doon. Kaya natatakot na rin kami na mag-stay doon ng matagal. Kasi, kumbaga, dito na yung hanap buhay namin eh. Dito na kami natuto. Dito kami kumita. Dito kami lahat. Nagpalaki ng anak namin. Kaya, halos hindi na namin alam kung ano ang gagawin namin pag-uwi ng Pilipinas kung doon kami. Kaya ito, tiyaga na lang ang gagawin namin. Hintayin na lang namin siguro yung pagka-retiro na. Na mabaon namin sa Pilipinas. Ah, baka yun siguro. Sa kunting oras man lang makauwi ng Pilipinas ng matagal na pag-stay. Pero sa ngayon, kabayan, di pwede. Kasi hindi na namin alam yung hanap buhay doon eh. Ang hirap adjust ulit. Dito kasi naka-adjust na rin ang mga katawan namin dito. At saka dito na yung hanap buhay. Kaya yun po. Kumbaga malayong lugar pero tiyaga lang. Trabaho lang. Basta sipag lang. Araw-araw na trabaho. Okay na po yun. Mahalaga mapalaki yung mga bata at tapos sila ng pag-aaral. Okay na po yun. Uwi na kami ng Pilipinas. Okay na sila. Tsaka matala na namin yung pag-retiro namin. Yung tinatawag na buwan-buwanan ba na pension ba yun? Ang mayroon na yun. Uwi na kami. Puro sa ngayon. Hindi pwede talaga. Wala. Walang chance. Kasi alam ko mahirap din sa Pilipinas. Lalo na may edad na kami. Uwi kami dun para maghanap buhay ulit doon. Naisip ko huwag na muna sa ngayon, hintayin na lang natin yung pag golden age na tayo bago tayo uwi. At least kahit pa paano hindi na tayo mahirapan pag doon tayo sa Pilipinas. Mayroon na tayong buwan-buwanan na inihintay ba kaysa mag-start na ulit doon. Alam mo na, pag may edad sa atin, iba na ang tingin sa atin doon. Buti kung kilala mo, pag hindi mo kilala yung may-ari, wala. Walang mangyari. Gutom pa rin. Kasi, yung pera nauubos. Pero pag may trabaho ka na everyday, kahit pa paano, mayroon kang makukuha. Eh kami, wala kang makukuha doon, kabayan. Kaya nga, dito lang muna kami. Habang nandito kami, ipon man o sa wala, okay lang. Importante, mapatapos yung mga bata. Saka balang araw, magkakaaroon kami ng pension. Okay na po yun. Yan siguro, uwi na kami. Magka mayroon na yun. Yan lang naman na hinangad natin. Yung price natin na mag-retiro. Alright, mga kabayan. Maraming salamat sa lahat po. Sa lahat-lahat dyan na nakakaintindi sa atin. Kaya sa lahat ng mga OFW na katulad ko, salamat ng marami sa inyo. Ingat-ingat po tayo lahat, lalo na malayo tayo sa mga mahal natin sa buhay. Kaya bawal magkasakit sa atin. Kasi malayo tayo, wala may mag-aalaga sa atin. Sarili-sarili lang talaga natin. Kaya ito po. Thank you na marami. Salamat sa lahat ulit. Hanggang dito na lang po muna yung pag-uusap natin. Hanggang sa sunod natin pagkikita. Bye-bye po. Salamat ng marami po ulit. Salamat sa suporta. Thank you so much. Bye-bye.